What is up guys? This is Kaisin Moto. Yeah, panibagong araw. Siyempre panibagong video na naman. So ayun, tingnan nyo naman, nag-speed test kami. Mga kamote. Char lang. Bibigayan sila. Ayan. So may upload din ako ng aking speed test. Pero hiwalay yun, hiwalay ko. Lakas na kay Harold. So ayun, yung video na to para lang naman dito sa open muffler, Daeng pipe, sound check, walang busal. Bigyan ko kayo ng sound check. Sound check. Maiksi lang tong video na to. Dito lang to, sound check lang tayo. Yung upload ko ng ng versus mga motor na yan, i-separate ko na lang. Yan, sound check Daeng pipe, TMX elbow So ayan, thank you for watching.